Kakayanin kaya namin ang challenge na to? Siguro familiar na po kayo sa challenge na to, pero susubukan pa rin namin. Ang challenge na to ay tatawagin namin Eating. Samyang. Samyang. It's Samyang challenge. Yeah. 2 times. 2 times. 2 times yung anghang niya. Grabe, my goodness. Oh my God, seasoning. Maraming nakagawa na nito pero maraming umayaw kasi sobrang anghang daw ganun. So, susubukan namin kung totoo yung nga yung sinasabi nilang maanghang. Kasi kami, mahilig kami ng kapatid ko sa mga kanton-kanto na yan. Yeah. Ano naman, yung mga kababaihan ngayon, mahilig sa kanton. So, meron na kaming niluto dito na kanton Samyang. na may seasoning. Samyang. Ready to eat na to. Yeah. Then, may napag-usapan kami ng kapatid ko na meron kaming kailangang oras na ibit. Ilang minutes ba yun? 5 minutes. Oh my goodness, 5 minutes. Kailangan namin maubos to. Okay. Bago mo ng lahat, kailangan mo natin ipakita yung ating alarm. Yung alarm namin, wait lang. Hindi makita. Hindi makita. Yan. Wait. Yan. Stopwatch namin, ayan. Double purpose po kasi siya. Ayan din yung ginagamit namin pang ilaw namin. Then, ala, may goodness namatay. Ayan. Stopwatch. Yan. Timer. Timer po yan. Para sa ano natin. Okay? Okay Umpisa na? na natin? Haluin na natin, sis. Haluin mo na. Ikaw na. Push mo na yan. Meron din pa pala kaming isang challenge. Kailangan hindi kami uminom ng any drinks. Katulad ng tubig, mga, ano tawag doon, gatas, no? Kasi Yeah. yung ibang nagbablog na kumakain nito, ayun, umiinom kagad sila na. Okay, Isis. Tapos. Oh. Amoy pa lang. Shit. Yan. Ayun o, ayun o. Yan. Okay, di pa Oh my nahalo. goodness. Sis, oh my goodness. Kulay-pula na siya. Ano ba to? Red, orange ba to? Ano ba kulay Violet, to? sis, violet. Yan, sis, violet. Tignan nyo, mga kababaihan at kalalakihan. Huh? Yan na. Ready na? Ready to eat? Ready na. Yun. Let's eat. Wait lang. Let's go! Okay. Timer, are you ready? Ready? Timer, yung mga timer dyan. Matakot na kayo? Timer? Tinutukhang na kayo ngayon? Timer. Char lang. Ready? Set. Set. Go. Ang hang niya, ang hang. Kaya pa. Namumula na ako, sis. Ang mas masakit pa sa break up. No? Minutes po kaming di inom. Naiiyak na po kami.
Shit. Effective na, sobrang anghang nga. Epa. Ano kaya ba? Ano kaya? Ano kaya? Ano na kaya? Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya, bes. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Bes, kaya mo, bes. Pati camera namin, bes. Ingarap mo. Nagloloko na rin. Sumusukaw na rin. Sumusuko sa amoy nito. Sumusuko na rin siya. Isang sibo. Ikaw. Bes, ako na, bes. Sweet tayo. Kunyari ano? Bes, Kunyari boyfriend kita. Lakihan mo naman, bes. Ang daya mo. bes, yung sipon ko tumutulon. Shit. Ang hang. Yeah. Please. Hindi ko na kaya. Ayoko na. Out na ako. Konti na lang po siya. Hindi ko na po talaga kaya. Bawal uminom hanggang 5 minutes. Ito po. Ay na po. Ay na po. Start now. So, kung nagustuhan niyo po yung vlog namin, hindi ko na po kayo makapagsalita kayo. Naiiyak ako kayo sa wala. Kung nagustuhan niyo po yung vlog namin, please subscribe and like and comment down. Baba na lang po yung nagustuhan niyo po yung challenge po namin. Ngayon, hindi ko na po talaga kaya. Kaya sabi ka ba, sis? Ano ba sabi mo? Ano sabi ko? Mahusyo ka mamatay. Para tayong nakahay, sis. Sabihin ka, sis. Para tayong nakahay. Kaya ba naka... Sisibo pa, sis. Sisibo pa. Sis, babala po. Para sa mga mas bata po sa amin. Pawang mga eksperto lang po or mga kaya pong gawin to. Kasi po, tignan niyo po yung mga itsura namin. Hindi po talaga kami kakayanin. Siguro po, kung kayo, mas hindi niyo po kakayanin yung challenge na to. Yes. Pati si Bako po, tumutulo na po. Yak. 3 minutes left. Yan. So, abangan niyo po yung mga susunod pa po naming vlog. Kung gusto niyo po magpa-shoutout sa amin, Just PM. just PM sa aming FB account, Mary Joyce De Jesus. Mary J. De Jesus. Meron din po ako second account. Ang name ko po doon is Jesus Mary Joyce. Lahat po yun is real account po namin.
Or kung hindi nyo naman po ma-search, dyan lang po, comment lang po kayo sa baba ng mga gusto nyo pong ipa-shoutout. Libre po yun, wala pong bayad. Sino ba yun? 2 minutes left. Alam mo, pag umabot to ng 50 subscribe, Yes? kakain po kami ng times 4. Times 4. Ibig sabihin, mas Sa maanghang Samyang? pa sa times 2. Mas Yan. maanghang pa sa times 2. Yan. Hindi pa po ito yung pinakamaanghang, meron pang mas maanghang. Yeah. Yung times 4. Yeah. Siguro, ano na po talaga kami noon? Ang tawag doon? Ano tayo noon? Parang kami nakasyabugan nun. Para tayong high, tapos iiyak na tayo ng dugo doon. Sobrang mamagana yung mga labi natin. Ayun. 1 minute left. Yan. Sobrang anghang talaga. Medyo nawawala-wala pa siya, pero nandun pa rin yung anghang niya sa labi namin. Yeah. Ang labihan pulang-pula. Yan. Pawis na pawis. Sobrang anghang. Namumutla na nga po kami. Namumula po kami sa anghang. Budra po namin, tumatawag na. Sorry, mother. Reject ka muna ngayon. Ang baho ng hininga mo, bes. Amoy, tawag doon? Panis. Alam mo yun, panis na laway. Ganun. Halo-halo yung panis na laway sa, Samyang. Alam mo yun, nag-toothbrush ka ba, be? Oo, basya ko kahapon. 50. 48. 47. Kaya pa? Kaya pa to. Kahit tumulo pa ang sipon ko. Kung meron lang po kayong ipapagawa sa amin na challenge, just comment lang po kayo sa baba. Or PM nyo lang po kami or comment na rin kayo sa account namin. Hindi pa paulit-ulit siya kanina po Diba? sinasabi yan. Baka po kasi makalimutan nyo. Tulad nyo, nakalimutan niya ako. Porket nakahanap na siya ng bago. Ayun, sumasama pa rin yung anghang. 11 seconds. Oh my God. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yun. Ayun na. Ayan, okay. Ika-alarm na siya. Yan, alarm. Kailangan na namin uminom. Hindi na namin kaya. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang po ulit kami. Wait, bago ang lahat, shout out muna tayo. Kaya nga pala. I forgot. Shout out kay Jenny Buenaventura, baby. Shout out kay Frank Vincent. Vincent Pereira. Peace. Shout out kay Jerry Raagas. Ano ba to, Gaas? Sardino. Sardino. Shout out kay Marlon Astoriano. Shout out kay Prince Jim Wellerito Malta. Ayusin nga yung pangalan niya, nakakabisit eh. Shout out kay John Robert Smith. Ano to? Picadizo? Hindi. Teka dito. So, yan. Hanggang dito na lang po kami ulit. Abangan nyo na lang po yung susunod. Sarado na muna, Bes. Bes, sarado muna. Wait Ang hang lang. na ako. Wait lang, Bes. Bes, in 3, 2,